Tsaka itong si Makoy laban dito kay Romeo Kamingaw. Last 200 meters on the finish line. Makoy pa rin nasa harapan. Tingnan natin kung babalat na itong si Romeo Kamingaw. Ayan na mga idol, huwag kayo kukulap. Makoy nasa harapan, humahabol pa rin. Ayan na, last 150 meters on the finish line. Nakakatid. Last 200 meters on the finish line. Nasa harapan ito si Joel kanina. Nasa likod ito si Jason Gregorio. Humahabol pa rin itong excellent doon. Si Aye. Ayan na mga idol, 200 meters on the mga kasi. So may breakaway tayo. Sino yan? Excellent. Si Makoy Regla tsaka tong si isang excellent noodle, si Romeo Kamingaw. So dalawa yung breakaway. So ito yung may mga sumusunod dito. Mga 120 meters ang lamang ng breakaway dito sa grupong sumusunod. So ito yung second group. Si Marlon Bartolome, Santi Barnachea, tsaka itong si Jesus Garcia. Second group natin. Okay, so ito yung ating main group. Okay. So ito yung ating main peloton. Si Bobby Morales. So marami to ha. Jason Gregorio, si Baranya. Uy, si Ayen dito. So naiwan na rito isa. Si Reynolds. Happy birthday! Okay! So ito yung ating main group. So medyo naiwan ng bagay itong si Reynolds. So andito yung ating mga ibang big guns. Si Alan Barnachea, si Boss Aye Fernando, si Salteng, Johnny Armendez, si Giro Manzano, si Pararuan, si Jason Gregorio, may itong si Bobby Morales. So dito pala si Maranya, si Winston Maranya and Joel Calderon. So lumalamang na yung ating breakaway ng mga 300 meters ha, dito sa grupo na to. So mukhang nagmamarites na lang itong si Jason Gregorio and itong si Joel Calderon. Ayan, si sumisipat sa kanan no, si Bobby Morales. Mukhang magbabandang tumaas. Ayan, si Bobby, sinusundan ngayon ni Giro. Kaya natin kung kakawala na dahil malayo-layo pa to. Last 200 12 kilometers pa to the finish line. So marami nagdadaang mga jet plane. Mukhang magkakagiyara na. So pamaya-maya didikitan natin yung ating mga breakaway, kung anong nangyayari ito sa breakaway. Dito mga tayo sa main peloton. Kung magkahabol pa kaya itong ating main peloton o magpapakiramdaman na lamang dito. So tatlo yung excellent na andito. Ayun, umangat sa kaliwa isang excellent noodles. Mukhang si Balucos yun. Ito umahabol itong si Alan Barnachea. So medyo ma-advance yung dalawa yan. Ito si Bobby Morales, naka-recover na yun. Mukhang maghahabol na naman to. Nakata ni Bobby Morales. Diin na din si Bobby. Humahabol din itong si Winston Maranya. Oy, bumibilis ang laban ng ating mga riders dito sa ating main group. Jason Gregorio, dito rin pala. Johnny Armendez. Mukhang malayo ha. Malayo ang inagwat kagad ng ating breakaway dito sa grupo na to. Dahil hindi na mag-ahabol itong si Calderon. Andun na si Jesus Garcia at si Makoy Regla. So advance muna tayo dun sa ating mga breakaway. Puntahan natin yung breakaway. So humihiwalay na grupo rito. Winston Maranya, Bobby, excellent noodles at saka itong si Alan Barnachea. Naman tayo sa second group. Oy, second group natin. Si buto mo.
si Santi Barnachea, itong si Marlon Bartolome. So meron tayo isang uma-advance ha. Almost 1 kilometer na agwat na ating second group. Dun sa ating main peloton. Mas lalo na lang kaya dun sa breakaway natin ha. So umadvance pala si Jesus Garcia pala yun no? So si Jesus Garcia yung tumatakas dito ha. Tinatakasan niya itong si Marlon Bartolome and itong si Santi Barnachea. Dati kung madidikitan pa nila ha? Or makakadikit. Hey! So inaatak ni Santi itong si Marlon Bartolome. So ayun lang pala yung ating breakaway. Nakakalabang ng mga 150 meters lang ang nilalamang ng ating 2-man breakaway. Si Makoy at saka si Romeo Camingaw. So madidikitan uli nila. Madidikitan uli ni Santi Barnachea itong si Jesus Garcia. Ay, higit na. Pumapaling eh. Dito tayo sa Chuman breakaway. So lumalabang sila ng mga 150 meters dun sa second group na nag-aabol sa likuran. Itong si Team MW Play, si Makoy at saka itong si Romeo Camingaw. Kasi motor mo? Ha? Ito mo. Binili mo? Eh, binili mo. More or less 5 kilometers na lang siguro tayo to the finish line. Andito na naman sa harapan itong si Romeo Camingaw. Talagang malakas oh. Ito isa sa mga big guns ng 50-59 category. Mas bata ng hamak dito si Makoy, pero mas experiencado itong si Romeo Camingaw. May pang-remati kaya itong si Makoy laban dito kay Romeo Camingaw na talaga pagdating sa rematihan ay malakas din. Ano yung speed? 60 ha, medyo pababa tayo dito eh. So ayun tayo sa Barangay Santa Maria. So malapit na pala tayo. Malapit na tayo sa finish line. Makakadikit pa kaya dito sila Santi Barnachea ay Jesus Garcia ay Marlon Bartolome. Ay wala. So mukhang inuuhaw na itong si Bakoy ha. So malapit naman na tayo sa finish line eh. Mga 2 almost 2 kilometers na tayo to the finish line. Huwag na kayong bibitaw. Sino kaya sa dalawa na to? Mukhang hindi pumapalit tong si Camingaw ngayon ha. Yo! Tapos na! Tapos na! Okay. So, mga 1 kilometer na lang tayo to the finish line. Si Makoy pa rin yung nasa harapan ha. Nandito pa rin sa likod itong si Romeo Camingaw. Mukhang magkakabigayan na dito. O magkakarimatihan pa. So, bago tayo magbakbakan, bago tayo magrimatihan, siyempre, kailangan mo ating shoutout. Paanduran 6 2024. Ang shoutout natin siyempre si Boss Gian Advincula at sa lahat ng mga race organizers dito sa Paanduran 6 sa pangunguna ng mga local government unit ng Umingan, Pangasinan. Okay, ito na. Last 700 meters to the finish line. Sino kaya dito sa dalawa na to?
Makakarimati pa kaya itong si Makoy laban dito kay Romeo Camingaw. MW Play versus Excellent Noodles. Ayan na. Okay, last 300 meters to the finish line. Huwag na kayong kukurap, huwag na kayong pipigil dahil sigurado nagre-rematihan ang mangyayari dito. Ayan, nasa harapan pa rin itong si Makoy, nasa likod itong si Romeo Camingaw. Makakarimati pa kaya itong si Makoy laban dito kay Romeo Camingaw. Last 200 meters to the finish line. Makoy pa rin nasa harapan. Tingnan natin kung babalat na itong si Romeo Camingaw. Ayan na mga idolo, huwag kayong kukurap. Makoy nasa harapan, humahabol pa rin. Ayan na, last 150 meters to the finish line. Nakakatin na kaya ni Romeo Camingaw. Aangat pa itong si Makoy. Ayan na mga idolo, umaangat na. Bumibilis na 50 kilometers per hour. Last 100 meters to the finish line. Wala na. Ito na si Makoy at si Romeo Camingaw na. Umangat na sa kaliwa si Romeo Camingaw. Iniwanan niya na talaga itong si Makoy. Ayun, congrats sa Excellent Noodles. Sus Garcia. Oy. Umingit pa sa kaliwa itong si Marlon. Uy, nagkagit-gitan pa. Kakarimatayan na rito. Last 300 meters to the finish line. Sige, banatan. Sige, banat. Dahuli tayo. Ay, na, wag na kayo nakurap. Ay, matuwa na naman ang nangyayari dito. Last 200 meters to the finish line. Nasa harapan ito si Joel kanina. Nasa likod ito si Jason Gregorio. Nahabol pa rin ito. Excellent ito. Si Aye. Ayun na, mga idol. 200 meters to the finish line. Mga na si Jason Gregorio. Baka sa kaliwa ito si Jason Gregorio. Naku! Yun ang sinasabi ko. Yun! Diyos ko po, kaindo. Ayun! Diyos ko po. Naipit-ipit na. Ayun, nagkalabo-labo na. Ayun, si Giro ang nanalo sa harapan. Yun ang sinasabi ko. Giro. Ay! Diyos ko po, kaindo.